Ubigay ni appointment ko guys. Tikang-kang time na naman. Hi! Good morning, Junior! Careful tayo kasi tumataas na naman yung case. How do you know it's Mommy, thank you. Me will say thank you to you. Hi! Say good morning! Papasok na sila ng school. It's so cold. How many degrees? 10. Oh my god. Say bye-bye. Today, You go to kindergarten I now? go in the tiger. Yeah, she's going in kindergarten. Baby. Bye. I love you. Look. Oh, his brother here. Look at brother here. Look at brother. Naabot na dira sa floor. No, let him be. Let him be. Let him be. Oh, go now. Go now. Go now. You wear your shoes. Bye! Hello guys! Good evening! Ngayon lang ako nakabalik. Ano yung damit ko ibang kulay. Maroon man to din sa camera kay parang red niya. Hindi ko talaga alam. Wait. Ano naman to eh? So, Francis is done. Hello! Hello! Naglalaro kaming dalawa. Tulog na lahat ang mga bata. Kami na lang. Naglalaro kaming dalawa guys. Naglalaro. Tumatawa siya. Tumatawa. Saan ko man kayo ilagay ha? Saan ko kayo ilagay ha? Wait lang. Wait. One. Two. Three. One. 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 Najay di katulog ron ba? Najay di katulog ron. One. One. Na hello. Hi guys. Najay maghusa ron. Kanina pa to tawa ng tawa. Na one. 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 Two. Ginoo ko, manggigil ko. Manggigil ko ni bataan eh. Patulogin ko naman to guys. Ang upaw. Ang upaw. Okay, paskot. Ano niya kanina, check up niya kanina at si Ella naman. Vaccine appointment niya kanina. Sana ko nakatingin ma. One. Two. Nahay. Okay, piskot. Okay. Yaks, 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 yaks. Sukamod dum ni akong nawong ani. Kikik. Wah, yan na hi guys. Hi guys, hi guys, hi guys. Matulog na ko guys. Nintapad ni siya namo guys. Dito siya natutulog sa aming bed. Hindi na to natutulog sa kanyang crib. Dito namin tutulog dito sa gitna. O, dito yung position guys. O, doon namin nilalagay. Dun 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 dun. Na hello. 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 Didik na ikaw. Padidiin ko muna to guys. Para makatulog na to. Na bye bye. Good night. Good night. Kiat lang ang agi oh. Kiat lang agi oh. Kiat ang agi. Hi guys, good morning. Nagmamadali ako. Nag-vlog. Hindi ako magdadala ng camera. Ubigay ni appointment ko guys. Tikang-kang time na naman. Hi, good morning Junior. Wala na mga kids guys. Nasa kindergarten na at nasa school. At ako, papunta ako sa aking doctor's appointment. Tikang-kang time na naman. So, I'll see you later. Hello guys. Papunta na ako sa aking bus. Nag-vlog tayo pero sa mobile kasi pag sa camera guys, ang awkward mag-vlog. At least kung mobile parang nag-ano lang ba. Yung appointment, yung bus ko will come in 5 minutes. And then, yun. Malamig. Ang lamig dito ngayon guys.
Super lamig. At doon tayo papunta. Uy, umuulan siya guys. Kunti. Umuulan. Walang tao dito guys ba. Yeah. Sa bus station lang may tao doon. Oh. May nakaintay ang tantay. May nag-aantay din sa bus. Careful tayo kasi tumataas na naman yung case. Hello guys, nakauwi na ako. Palpak yung ading ano guys, hindi pala kayo ang appointment ko. Tapos ano nakalagay dito? Yeah, ngayon yung nakalagay dito pero hindi pa pala ngayon yung appointment ko. Ano talaga ako kasi on time pa naman ako. So gusto sana ni Frank na hindi muna daw ako umuwi. Mag-ano daw muna ako. Maglaag-laag. So, saan naman ako pupunta, buing? Sabi niya, mag-shopping daw ako. Shopping para naman tayong mga daming pera. Walang tayong pera. Hangak ako. Tapos dito guys, may line na naman yung mga stores. Magluluto ako ng ano. Ito. Fresh took flash. Kasi wala pa akong breakfast kanina. Kasi nga, nagmamadali ako para sa appointment ko. Lulutuin ko to siya para breakfast. So, nag-grocery na lang ako sa Previa. Bumili ako ng gatas, ng nuggets, at ito, mikado. Masarap to eh. Parang pretzels ba? 3 yung binili ko para sa mga bata. Ni Ella, Vanessa, at Francine. Ayan. Tapos, kumuha ako ng tomato paste para sa spaghetti. Mag-spaghetti ako mamaya para sa aming dinner. Dinner na early dinner kasi ano, ang mga bata ngayon is until 2 PM or 1:30 lang. So magluluto ako by then. And so that's it. Magluto muna ako ng breakfast. Ay, lutuin ko to siya guys. Tapos kain tayo ng rice kasi rice is life. Lutuin natin to guys. Na ano talaga ako guys kasi next Friday pa pala. Ewan ko kung sinong hindi nagkaintindihan sa appointment. Kasi ako yung tumawag para mag-book ng appointment nga. Kasi may check-up ako every 6 months eh. Tapos, ano ba yan? Ang pagkaintindi ko nung tumawag ako, ano yun eh? Ano ba yun? Ngayon yun na Friday. Tapos, pagdating ko dun, sabi ng babae kasi new na yung mga staff nila ng ubigay ko. Hindi daw ngayon yung appointment ko. So, ako, nalito na hinuon ako. So, ako ba ang hindi nakaintindi nung kausap? Nagkausap kami sa phone or siya? Iwan ko lang eh. Pero, by anyway, wala tayong magawa kasi sabi niya sa next Friday pa man daw yun. So, hinayaan ko na lang guys. Ayan na siya guys. Ipa-fry ko lang siya. Fry ko lang siya. Tapos, yan na yun. Kainin ko. Yan na yung kainin natin. Ay. 10 AM na dito. Tapos, umalis ako is 9. Ang dali ko nakauwi. Umalis ako around 9:30. Umalis ako mga 8:51 pala. Ay, 8:30 pala ako. 8:30 ako umalis. Tapos, nakauwi ako ngayon. 10:21 na. Kasi sumakay pa ako ng bus, ng tram. Ay, nako. So, ayun. Maingat-ingat na tayo dito ngayon, guys. Kasi tumaas na naman yung, nag-raise na naman yung COVID natin. So, kain muna ako. It's a maple leaf. So guys, I'm back. Dahil nag-tiktok ako galing. Nakauwi na si Francine. Nandinalhan niya ako guys. Oh, Francine, where are you? Come here. Francine, come. Mama wants to say thank you. How do you know it's Mommy, thank you. Me will say thank you to you. Thank you. May sipon sa inyong ilong. Your nose is dirty. Come on, go shower. Come on, we go shower. I-shower ko muna. Francis, for the G, Francis wants to get carried. Yeah, but I'm gonna Wait, shower can I Francine smell first, it? okay? That's no smell. Where did she get this one from? Kindergarten?
Ay, in the street lang pala, guys. She had a nicer one, but she lost it. And she went out again to pick another one. Ah, alam niya na gusto ko yung maple leaf, guys. Siguro, inano to na yung papa niya, eh. Get it. Ayan. Tama ana ice cream. Chup, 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 chup. Come on, Francine, shower. Ligoin ko muna to, guys. Tapos, She's playing with Francie. no, she's so dirty. Tatapusin to ni Frank, guys. Oh, yun, ito yung shelf sa Puko. Ngayon lang dumating. Hindi siya, may missing piece na ito. Hindi siya dumating, hindi siya na kasama sa box. Kaya hindi na assemble agad ni Frank. Tapos, nagreklamo kami. Tapos, pinadala nila ang missing piece. Kasi 4 weeks pa sana. Then, si Frank naman hindi nag-reklamo. Sabi ko, 4 weeks is too much. Christmas na. So, ayun. I-continue niya yan. We will drill also. Mag-drilling kami dito. You do the drilling first. Drilling the eye first. Oh no. Come on, Francine. Shower. Mag-shower muna si Francine.